Good. Good. Picture, good. Tanawa lagi ba? Ayaw yulog ah. Eh, hindi ko makita. Gawas. Lagi na wala. Na ko makalik. Sino ka? Rugungon. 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 So na nami diri sa Hapitnas Bisigan, Cagayan de Oro. Among kauban si Brad Sai o si Brad Rumi o si ko Brad Brad Lulong. So tungtuan dito silang Brad Rin Morales. So ni. Uy, laka gwapo kay bundalan. Nindot kay picture, no? Adira. Orang gilado rami dari dapita. So uli nami no, kauban ako si daghanming mga kauban dinhi. So kini. So gikan mi sa Bisigan, pauli nami padung sa Cagayan de Oro. So agi mi sa dalan nga murag paraiso. So naay Kabaw. Agsabot kita Kabaw. Oh, paraiso. Mo ni siya ang lugar nga mura og paraiso. So di adini akong mga gwapong kauban. Oh, kabay-kabay. Oh, dia si Brad. Okay, si Brad Rumi. Yun ang pasakan. So katong mga gustong manhi anhilang mo pero pagdabog inyong sakyanan. So ganiha dito ko sa sulod. Nihangyo ko dinhi ko sa gawas kay magpa picture. Uy atong mag-vlog ta, vlog. Atong gamiton tutong Tinagalog sa Sagol Bisaya. So mga kaibigan, nandito po kami sa mga nandito po kami. Oh, wag na lang niyo kaming intindihin kasi hindi naman kayo nakaintindi sa amin. Oh. Alkansi kayo mga taga Manila. Okay, kamo di kasabot Binisaya. Kami makasabot og Tinagalog. So, di ninyo may masabtan, hindi kami maintindihan kasi wala kayong iniintindi sa amin. Problema ninyo 'yan. Kami hindi nagka-problema sa inyo. Okay. So, ito ang may aso. Aso na hindi umuusok. Yung aso ay iro pala eh. Nandito ang bukid na magandang tanawin. Tingnan ninyo mga kaibigan, no? Sa inyo ah. Wala sa inyo ni. Kay naa sa amo diri. So wala sa inyo ni kay naa sa amo, no? So kamo na gwapo kayo. Di baka. Baka. Sige, dara. Subida na kami, aakyat kami sa bundok. Bundok talaga ito, guys, Yung bundok na murag bukid. Kung gusto nyo pumunta dito, mag-CFC mo na kayo. Kung gusto kayong pupunta dito, guys, kailangan magpamimbro kayo ng CFC. Kasi kami dito ay nagpunta kami dito dahil sa Panginoon. Sabi na Panginoon, diyan kayo pupunta sa mga dapit na mayroong mga tao at mayroong mga langgam, mayroong mga bukid. Tingnan ninyo, ang ganda talaga. Yun, bukid talaga. Maganda. Tingnan ninyo mga guys. Uy, may ibon. Ibon o langgam nga hindi kamang. Langgam nga. Mababalik ko. Yung langgam na lumilipad, hindi kumakamang. Andito, bundok, bukid, bundok. So mga kaibigan, may mga saging, Kami kanina kumakain kami ng saging. Ang sarap talagang saging ng mga bukid. Alaka, kanindot. So may mga kahoy dito, guys, na mukhang bulaklak. May mga mais. Kami po'y kumakain ng mga mais. Hindi ninyo kami maintindihan. Kaya wala kayong naintindihan sa amin. So salamat, guys. Sa hindi ninyo pag-intindi sa amin. So ganito talaga ang buhay namin dito. Mindanao ito, guys, no? Mindanao ito. So Mindanao ito. Part ito sa Bukidnon para to. Bukidnon o Cagayan de Oro. Ang bukid na talaga ito, hindi naman natin.
Last na barangay sa Cagayan de Oro. Oh, last barangay na to guys sa Cagayan de Oro. Oh, may mga motor dito na ang mga driver walang helmet. Oh, boundary ito sa Bukidnon at sa Cagayan de Oro at Lanao. Oh, Lanao. Oh, malapit na ito sa Lanao guys, no? Lanao. Yung mga kaibigan natin nandun sa